Shout out sa 1 million na nandyan. Punta kami ng disyerto. Two million people in the house, shout out. $14 million people in the house, make a shout out. Thank you so much for dropping by. Yan guys, papunta kami ng Wafra, disyerto, ayan o. Wala kang makikita mga bahay dyan guys, mga ano lang yan. Mga sasakyan, mga ganyan kalapat, ayan. Yan, malayo. Akit kami dito sa ano. Tapos, yung mga andyan lang mga, mga pupa, mga karnero andyan. Diba? Wait lang. Hindi pa maganda ang view dito kasi malayo ako sa kabila. Kabilang lane kami. 21 million people in the house. May love shout out. Thank you so much. Ayan, may 2 like na ako. Thank you so much. Ayan. Yan yung ano, tingnan nyo guys. Yan yung kema nila. Ayan. Yan. Tent. Ang nakatira dyan yung mga nagbabantay ng karnero sa ngayon kasi medyo mainit pa ngayon. Yan. Bakit siya nagtigil? Nicole Thoughts, mega love shout out. Thank you so much. Wait, Nicole, I will give you jacket. Ramadan Slon. Hindi binom? Nakatulog yung driver namin habang habang nagda-drive. Hindi nagalain pa, ma-check niya na. Nakatulog siya habang nagda-drive. Say hi, Ramadan. Ayan, natulog siya. You're now a moderator, Nicole Thoughts. You're now a moderator. Thank you so much. Please drop your channel link. Natulog ang taga-Maneo namin habang nasa daan. Naantok siya. Nicole Thoughts, I will visit your channel after. Kevin Sleep Ramadan. 4 million people na nandyan. Shout out. Ayan. Alis na naman ulit kami. 3 thumbs up. Thank you so much. Lapit na. Mga ano na lang, mga 20 minutes darating na kami doon. Tapos bukas, pupunta na naman kami ulit.
Ay, grabe ang tuktok sa iya nga baso. No, kalin na eh. Di na cola. Very friends sila. Yan, kita nyo yan guys, oh. Yan, oh. Wala kang ibang makikita dyan, kundi puro na lang yan buhangin. Buhangin! Oh, diba? Ayan, puro yan dyan buhangin ang makikita mo. Pati sa gilid ng daan, puro may buhangin. Tingnan nyo guys, oh. Kasi nag-sandstorm. Ayan. Tapos, dyan sa malayo, oh, kita nyo, walang kahit na isang puno dyan. Meron doon sa malayo, meron mga puno doon. Kasi pinatamnan na yan. Yan, may bahay, oh. Bahay ng nagbabantay ng karnero. Oh, diba? Di bye-bye na muna guys kay mag-ano na ako off ko na ito. Wala na mga trap ano. Gusto ko tani doon sa may mga trap pa. Bye-bye. Thank you for watching. Masalamat.